Ang kwentong ito ay ipinadala ni Apel. Nangyari ito noong taong 1994 sa lungsod ng Malabon. Simulan na natin ang kwento. Ako nga po pala si Apel at nais ko lang ihayag ang isang pangyayaring aking naranasan na hinding-hindi ko malilimutan. Bunso ako sa 4 na magkakapatid. Bata pa lamang ako ay likas na ang aking kakulitan at pagiging pilyo. Subalit, inaamin ko namang duwag ako pagdating sa mga kababalaghan o nakakatakot na kwentuhan dahil nadadala ko yon hindi lang sa aking isipan kundi hanggang sa aking pagtulog. Hindi ko inaasahan na sa murang edad ay makakaranas ako ng isang hindi malilimutang pangyayari. Alas 6 ng gabi noon sa ikalawang palapag ng aming bahay. Sa kwarto ng aking kuya ay kasalukuyan kaming naglalaro ng Scrabble kasamang aking pinsan na si Bude. Masaya kaming nagpapaligsahan at nag-iisip ng iba't ibang salita nang biglang sumigaw ang aking nanay mula sa ibaba. "Kiko, may tawag ka. Buwaba ka nga muna rito." Agad namang tumalima ang aking kuya at bumaba sa unang palapag. Naiwan kaming magpinsan at pinagpatuloy ang aming paglalaro. Hindi nagtagal, tila may kung anong puwersa ang nagtulak sa aming mga muka upang mapalingon sa isang glass cabinet. Dahil sa lamin ng pinto nito, kitang-kita ang loob. Tandang-tanda ko pa ang pagkakasabay ng aming paglingon sa direksyong yon. Bagaman bata pa kami noon, malinaw na malinaw sa aming paningin ang nakita namin. Isang putol na kamay sa loob ng cabinet. Nagsisisigaw kami at tinakpan ng aming mga mata. Nang makabuelo ay mabilis kaming nagtungo sa hagdan. Halos mahulog kaming dalawa sa pagmamadali at pagkaripas ng panaog. Marating lamang ang ibaba. Agad kong tinawag ang aking ama at isinalaysay ang aming nakita. Muli kaming umakyat sa ikalawang palapag kasama siya. Pero sa pagkakataong yon, wala na ang kamay na aming nasilayan. Habang ako ay lumalaki, nakarinig ako ng mga kwento tungkol sa isang babae na biktima ng masaker. Matagal na panahon na ang nakalilipas ng itapon ng mga bahagi ng kanyang katawan sa iba't ibang lugar sa aming bayan. May mga residente ring nagpahayag na nakakita raw sila ng pugot na ulo, paa, at kung ano-ano pang parte ng katawan. Hindi ko tuloy maiwasang mapaisip na ang kamay na nakita namin ay konektado sa insidenteng yon. Lumipas ang maraming taon. Muli kong tinanong ang aking pinsan kung naaalala pa ba niya ang gabing yon. Sariwa pa sa kanyang memorya ang bawat detalye. Hanggang sa naisipan ko siyang tanungin, "Anong itsura ng putol na kamay na nakita mo?" "Itim, parang anino pero kamay talaga yun eh." Wika niya. Tumayo ang aking balahibo. Akala ko ay pareho kami ng nakita. Ngunit doon ko nalaman ang pagkakaiba. Ang nakita ko ay isang duguang kamay. Magkaiba ang aming description, ngunit pareho kaming nanindigan sa aming nasaksihan sa iisang oras at lugar. Sa paglipas ng panahon, isang masakit na pangyayari ang dumating. Nalugmok ang aking pinsan sa maagang pagkawala ng kanyang ama. Ang taong sana ay gagabay sa kanyang paglaki. Nagdulot ito ng labis na kalungkutan at kadiliman sa kanyang buhay. Makalipas ang ilang taon, pumanaw din ang aking ama matapos ang isang operasyon. Dinaanan niya ang hirap ng mga hiwa, tahi, at pagkaratay bago siya tuluyang namaalam. Biglang sumagi sa aking isipan ang misteryosong kamay. Ang itim na kamay na nakita ng aking pinsan ay marahil pahiwatig ng maagang pagpanaw ng kanyang ama at ang kadilimang dumaan sa kanyang buhay. Ang dugo ang kamay naman na aking nakita
ay tila sumasalamin sa madugong laban na pinagdaanan ng aking ama bago siya pumanaw. Mananatiling misteryo ang kamay na yon. Ngunit kung yun man ay may koneksyon sa aming buhay, mananatili kaming matatag at palalakasin ng aming pananampalataya. Dahil alam namin na sa bawat pagharap namin sa hamon, mayroon pang ibang kamay na gumagabay sa amin. Hindi ang nakakatakot na kamay sa kabinet, kundi ang mga kamay ng aming mga ama na nasa langit na handa kaming protektahan sa anumang mga oras.